dapat pag binuhos mo to, ihahaluin mo na siya kagad para hindi siya mamuo, mga ka-cooking, ha. So iwas mamuo. Kailangan wala akong gamit na tripod, kaya dapat gradually binubuhos mo siya tapos halo. Yo! What's up mga ka-cooking? So on today's vlog is gagawa na naman tayo ng isang quick and easy recipe. So ito is yung chicken lomi. So paggising ko kanina is naisipan kong mag-vlog. Nagkalkal ako sa ref kung anong pwede mailuto. So nakita ko meron akong leftover na chicken, yung roasted chicken. So hinimay ko siya. Ito ang ating ingredients ngayon mga ka-cooking. So gagamit tayo ng onion, garlic, carrots, cabbage. Meron tayo ditong 2 tablespoon of corn flour. And then meron tayong garlic powder, pepper, paprika, patis or fish sauce, and then chili powder. And then ang gagamitin natin na noodles ngayon is egg noodles. So kung meron kayong makita dyan na Mickey, mas okay din yon. So ako is nakita ko itong egg noodles naka-from mo, so eto na lang ang gagamitin ko. And then gagamitin tayo ng chicken cubes mga ka-cooking. So let's go, umpisahan na natin. So nagpainit na tayo ng ating kaserola at nilagyan na natin ng mantika. Ngayon is ilalagay na natin yung ating onion at garlic. Yun, so nilagay na natin yung ating onion at saka garlic. So as kapampangan cooking way, sabi ko is sabay-sabay na yan para hindi na sila magtalo. So isa-gisa lang natin siya ng konti. And then yung palang egg noodles natin is pinakulo ko na rin. So separately pinakulo ko siya. So papakuluin natin siya for about 3 to 5 minutes kasi matigas yung noodles na yan. Okay, so isa lang tayo. So ayan, okay na to. Lalagay naman natin yung ating chicken. So igisa lang natin yung ating chicken. So itong chicken na to is nabili ko dito yung roasted na. So less than half lang yung nakain ko. Sabi ko sayang naman, himayin ko at pwede pa siyang gawin ng ibang potahe, pang sahog. So ayan, hinimay ko siya, madami pa siya. So hindi na ako nagpakulo ng chicken na. So igisa lang natin siya. Okay, then balikan natin siya. So okay na itong ating chicken. So ngayon is titimplahan na natin siya. So lalagyan natin siya ng garlic powder, about 2 teaspoon. And then pepper, 2 teaspoon of pepper din. So tansyahan na lang si ka-cooking. So and then paprika powder. Wala tayong tripod. And then lalagyan din natin siya ng konting chili powder para medyo may anghang. And then about mga 4 na kutsarang patis. So mahilig ako sa medyo maalat. Okay. So sa patis mga ka-cooking, kaya mag-adjust na lang kayo depende sa panlasa niyo. So gagamit din tayo ng konting oyster sauce. Napakabilis lang ito lutuin mga ka-cooking. So since luto na rin yung ating chicken is pwede na natin ilagay yung ating carrots. Ayan. Okay. Haluin natin siya. And then sunod na rin natin yung ating repolyo. So hugasang mabuti yung mga gagamitin gulay, mga tubig na. So ilagay ko lang yung repolyo. So ayan, nilagay na natin yung repolyo. So tatakpan lang natin siya ng saglit. Lutuin lang natin ng konti bago natin ilagay yung ating egg noodles na pinakulo. So ngayon is ilalagay na rin natin yung ating chicken cubes. So 2 chicken cubes yan. Isang box. So haluin natin. Then ito na yung ating pinakulong
egg noodles. Diyan natubigan na rin natin yung ating corn flour. Then gagamit din pala tayo ng 3 itlog mamaya sa last portion niya. So i-scramble natin yung egg na yan, then ibubuhos natin later. So ilalagay na natin itong ating egg noodles na yan. So nailagay na natin yung ating egg noodles, and then naglagay na rin tayo ng ating sabaw. Siguro mga 3 mangkok ng tubig ang ating inilagay na sabaw dito, hanggang 4. So dagdagan pa natin siya ng konti kasi hihigop pa yan ng sabaw. So yan. Yan lang siya kasimple mga ka-cooking. So tinakpan ko muna siya mga ka-cooking. Pakukuluan lang natin siya ng mga 3 minutes. And then ilalagay na natin yung kanyang corn flour para pampalapot. And then yung final, yung egg naman is babatihin natin. Then ipa-final touch natin siya. So yan mga ka-cooking, kumukulo na siya. Ngayon is ilalagay na natin itong ating corn flour. So na-dissolve na natin siya sa tubig. Ilalagay na natin siya ngayon. So ito na yung ating corn flour. So ibubuhos lang natin 2 kutsara to, and then nilagyan ko lang siya ng kalahating mangkok na tubig. So buhos natin siya dyan. Okay. And then haluin natin siya kagad mga ka-cooking. So ang corn flour is ginamit natin para pampalapot. Okay. Ayan, halos luto na to. Mabilis lang itong lutuin. So OFW food. Kasi alam nyo naman, being an OFW, lagi tayo nagmamadali minsan. So ito is napakadaling lutuin. Tsaka may mga leftover kayo dyan ng mga chicken, is pwede nyo gamitin. Okay, so yun lalapot na yan. So konting kulo. And then after nyan is susunod na natin yung ating egg. So ang gagawin natin, papatayin na natin yung apoy. Okay? So luto na yan. Then yung ating egg is, dapat pag binuhos mo to, ihahaluin mo na siya kagad para hindi siya mamuo mga ka-cooking, ha? So iwas mamuo. Kailangan wala akong gamit na tripod, kaya dapat gradually binubuhos mo siya tapos halo para maiwasan siya mamuo. Kasi pag namuo yan, para na siyang tawag dito, syarsyado na yung labas. So ayan, yan lang siya. So ngayon malapot na yung ating chicken lomi. So ngayon pwede nyo itong lagyan ng toppings na garlic oil, chili garlic oil, and then boiled egg mga ka-cooking. So ganun lang siya kasimple. I hope na may bagong natutunan na naman kayo sa aking mabilisang luto bilang pagkain ng OFW. So talo-talo na yan. So ayan, ganyan lang siya kasimple. Ngayon is teternahan natin yan. Siguro isipin ko kung magbo-boiled egg pa ako, and then meron akong chili garlic oil dito na magandang pang toppings dyan, tsaka konting lemon. So ayun, kainan na mga ka-cooking. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking channel, Kapampangan Cooking *Go9, is mag-subscribe ka na po dyan para maging updated ka sa ating mga latest cooking session. So, and then kung hindi ka pa rin nakasubscribe sa aking main channel, ang Dr. PJ Fox *Go9 motovlog at iba pa. Kung gusto mo naman ng mga adventure vlogs at saka mga YouTube tutorials, is pwede mong bisitahin din ang aking channel, which is ito. Yan. So yan po is meron tayong mga adventure vlog, DIY ideas, at saka meron din tayong mga YouTube tutorials dyan na pwede mong magamit kung gusto mong maging isang YouTuber din. So until next cooking show, mga ka-cooking, always keep safe and healthy.